Hello guys! Magandang gabi Pilipinas. Ito si Mike Padua at narito tayo ulit. Nagbabalik sa ating weekend edition ng weather analysis ngayong araw po ng Sabado na po ng gabi, November 11. At valid po ito hanggang sa Lunes, Nobyembre 13, 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Leap into the Future, also Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ating Honorable Congressman Gabi Bordado ng 3rd District of Camarines Sur. Well, sinusubaybayan po nating lahat itong LPA 95W. So, ito po yung ating latest CraftSat na yung Sabado hanggang sa bukas, Linggo. Hindi po ito hanggang Monday kasi meron po tayong binabantayan. So, instead na 48 hours during weekends, ay 24 oras tayo na yun. Dahil po, binabantayan po natin hindi lang po isa, kundi dalawang LPA na po. Yung shallow o mahinang LPA dito naging 96W. But no worries, hindi pa naman po ito mag-intensify. But sabi sa mga models, baka dalawa silang maging bagyo, especially yung American model. But so far, ito ang medyo namimiligro na baka maka-affecto po sa ating bansa. But let's all pray and let's all hope na ito po ay mag-recurve at hindi na po pumunta sa ating bansa. Kasi nakakaawa po ang madlang Pilipino kapag maka-affecto po yan sa atin. Alam natin na taghirap po halos ang mga kababayan natin sa mga nangyayari po sa buong mundo. Okay? Discuss muna natin itong amihan. May bagong surge po na amihan. Pababa na yon dahil po may malakas na high pressure sa may China. At makaka-affecto po ito sa loob ng 3 araw dito po sa dulong hilagang Luzon at bababa po yan dito sa may northern and eastern Luzon kasama po ang Bicol. Ang Bicol, eastern sections po ng Luzon ay maapektuhan po ng mahinang amihan. Okay, ito po yung malakas na amihan, ito yung mahinang amihan. Pero may mga ulan-ulan po tayo simula po Lunes hanggang Miyerkules. Padaan-daan po yan. Meron sa umaga, meron sa hapon, meron sa gabi. So, yan po yung mga on and off rainfall dala po ng hanging amihan. Okay? At wala pa pong kinalaman yung low pressure area sa labas na meron na pong nagpapakalat ng balita na yon at medyo precise pa. Imagine, 8 to 9 day forecast, piniprecise na nila yung location, yung lakas. Nobody can predict the forecast o yung lakas ng bagyo. Kahit ang mga computer models, hindi nila perfectly na-forecast yan. Pagdating sa wind forecast, yan ang hindi pa na-perfect ng mga computer models. Ang na-perfect lang nila, lalong-lalo na po yung 3-day forecast ay ang mga tracks o yung galaw ng bagyo. Yan ang na-perfect. Pero yung 5-day forecast, 50% na yan, accuracy. Lalo na po ang 6 to 10-day forecast, nasa 0 to 30% ang accuracy niyan. Kaya yung mga forecast na yan, baliwala yan. At nakakatawa pa, lalagay pa siya doon, possible scenarios, isang scenario lang nilagay. So, funny, okay? So, kaya importante po dito, at least may idea tayo na meron mamumuong bagyo. So, anywhere from Eastern Luzon hanggang sa may Eastern Mindanao. Okay, Eastern Luzon, dito po yan, sa may Cagayan. Down to Eastern Mindanao. So, Bicol Region, Eastern Visayas, hanggang sa may Davao Oriental, ay mag-monitor po dito po sa system na ito. Kasi iyan po ang area na posibleng tahakin. Dahil sobrang layo niya, 8 to 9 days to go. Gaya yung sinabi ko, parang yung dartboard na nilayo mo masyado. Okay? Pero pag 3 days to go, malapit na yung dartboard, mabubullseye mo talaga yung tira mo. So, ganyan po yan sa tracking ng bagyo sa galing po sa mga global guidance models. Okay? Guidance po ito. Pag sinabi natin guidance sa mga meteorologist. Para kung ano. Actually, ang windy.com
Legit po yan kasi it's an app developed sa Europe para po makita yung mga iba-ibang models. Okay? So, sa amin, mga experts, mga meteorologists, ay nakikita po dyan. Marunong namin basahin yan. Okay? So, may mga techniques yan kung paano basahin. And then, may mga protocols yan. Kaya makikita ninyo mga forecast ng mga LPAs, hindi pa nila nilalabas yan kasi mataas ang uncertainty. Once na maging bagyo, saka maglalabas ng forecast. Pero up to 5 days lang. Hindi ka pwede mag-extend yan kasi sobra na po ang erroneous na ang track niyan kasi hindi pa nga talaga high ang probability niyan. Hindi pa kaya. Siguro in the next 100 years, makakaya na yan. But nature is nature. Okay? We cannot control. So, yan po ang scenario nitong 95W. Malayong-malayo pa po. So, pwedeng mag-record, pwedeng mag-cross ng Pilipinas. Sana hindi. But let's all hope na mag-record. Mamaya, papakita namin sa inyo ang latest tracking nito. Kung saan siya papunta. But as of this time, observe muna at watch. At mag-prepare ng disaster preparedness sa kada pamilya. Baka alam ninyo kung anong gagawin ninyo kung nandyan ng storm. Okay, so punta natin yung fast animation. Kaninang hapon, wala pa yung ulap niya. Ba't na yung kumakapal na po yung kaulapan sa sirkulasyon po ni 95W. So ito yung medyo nakaka-worry. Although malayong-malayo pa po at meron pang isa dito nagpo-form. Hopefully, magkaroon silang interaction para hindi na pumunta ng Pilipinas. Tapos, pag nagkaroon ng interaction, akit na lang siyang paganyan. So, yan ang pinakamagandang senaryo na mangyari. Okay, and ito po ang zoom in satellite animation. So, nakikita natin ngayong gabi. Meron na lang pong mga natitirang mga thunderstorms. Nakaka-affect po na yun dito na yun sa Mindoro at Southern Tagalog provinces kasama po Metro Manila. Also dito sa may Zamboanga, Sibugay, meron din. The rest, okay naman po ang panahon. Now, tingnan natin yung easterly wave European model ensemble. So, dalawa na po sila. Ito yung si 96W, ito si 95W, at pinapakita na yon ni 95W, ganun pa rin, patungong Visayas at Bicol. Although, may lumabas dito ng ibang track na recurvature. Sana dumami yung recurvature. So, malalaman po natin in the next few days. And also, yung American model, mapakita natin na yun dito sa ating wind at pressure forecast. Unahin muna natin ang European model for the next 3 days. So, inaasahan po natin by tomorrow afternoon. Pababa na po yung amihan. Ito po si LPA 95W becoming active o lumalakas. And then, sa Lunes, halos hindi kumakilos si 95W. Up and down lang po siya sa location na yan. Ang Philippine Air Responsibility po ay nandito. So, nasa labas po yan ng power. Yung amihan, lalong bumababa at lumalakas at naapektuhan na yun ang dulong Hilagang Luzon. Medyo malakas na hangin. Umabot po ng hanggang 60 kilometro bawat oras ang bugso. Mahinang amihan naman po sa Bicol at Eastern Luzon. Martes po ng hapon, bababa na po yung amihan. Maapektuhan rin ang coastal waters ng Bicol at coastal waters ng Eastern Luzon. At ito naman po si LPA 95W, nagiging isa na po siyang tropical depression at unti-unting umakyat pa norte. Nasa labas pa rin po siya ng power. At sa Miyerkules, extend na po natin hanggang sa Lunes itong forecast na ito. Simula Nobyembre 15 hanggang Nobyembre 20, ito po ay napakababa ang probability hanggang 0% kasi magbabago pa po yan. So, yan po. Nag-move na po siya ng west-northwest. Webes po ng hapon, November 16. Papasok na po siya ng Philippine Air Responsibility. Most likely sa gabi. Posibleng tropical storm. Friday. Ayan na po siya. West-northwest. At nandyan pa rin yung hanging amihan. At pagdating po ng Sabado, November 18. Mag-west-northwest po siya. Approaching Bicol region. And sa November 19, Linggo,
maglalandfall po siya sa may northern Catanduanes. And then sa Lunes, November 20, landfall po siya sa may Aurora Province, south of Kasiguran. So, yan po ang scenario, which is 0 to 30% probability. So, marami pa pong pwede mangyari. Kasi yung previous model run ng European model, dito po siya. Okay? Samar, Masbate. Ganyan po ang tracking niya. So, nakita niyo yung switch. Yung isang araw, dito rin. So, it's still early to tell kung saan talaga siya pupunta. So, babantayin lang natin yan. Balik tayo sa Miyerkules. Switch natin sa American model. Ito po yung latest as of 2 p.m. Ang mangyayari po dito, iba-ibang senaryo ng American model. Hihina si 95W, yung si 96W sa likod, bibilis, kakainin niya si 95W, lahat ng ulap niya may absorb po sa sirkulasyon ng LPA 96W, then magiging ganap na bagyo. Dadaan po siya south of Guam sa Miyerkules, November 15, November 16, mabilis na kumilos, Kanluran, Timog Kanluran, Biyernes ng umaga, papasok po siya ng Philippine Air Responsibility. So, iba ang style niya, no? Okay? Itong fantasy track. Fantasy track yan kasi pag more than 5 days, hindi yan mag-match pa. November 18, Sabado, mag-slow down siya at meron isa pong mag-form dito sa may Marianas. So, magkakaroon po ng interaction. Dahil nagkakaroon po dito ng paghina ng ridge, ito, may break ng ridge dyan, may shear line dyan, or long wave, short wave trough, ay baka mag-recurve. Kasi sa Sabado, November 19, aakyat ng panorte itong si 95W. Kasabay itong isa. Then, November 20, Lunes, meron pang isa ditong system na nag-form, at ito, kumabit na doon sa frontal system. So, sasabay ito. Hopefully, hindi ito maiiwan kasi may mga senaryong ganito eh. Pag ganyan siya, naiiwan siya, gaganyan, tapos babalik na naman, baka tumawa ng Pilipinas. May mga ganyan senaryo. Okay, hopefully, hindi mangyari po yan. So, yan, sumusunod na siya dito sa isa. So, pag more than 6 days hanggang 10 days, wala pa po yan. So, yan ang dalawang senaryo. So, kung isa-summarize natin itong dalawang system, ang European model ay dito po siya dadaan. Okay, ganyan. Oops. Samantalang American model, ito po yan, itong si 96W, kakainin si 95W, then gagalaw siyang ganito. And then pagdating dyan, akit po siyang paganyan. So, two conflicting tracks. Hindi talaga nagbe-blend. Kailangan pasok muna tayo within 3 days. Kasi pag within 3 days, talagang blended na talaga lahat ng track nila. So, it's still early to tell kung saan talaga siya. Kaya, sabi ko nga, mula sa Cagayan, Northern Cagayan hanggang dito sa Eastern Mindanao, pantayin po natin itong si LPA 95 at 96W. Okay, so puntahan muna natin ang rain forecast. Ito po for the next 3 days. Bukas ng hapon, may mga inaasahan pong showers sa Kabikulan at Eastern Luzon, Palawan din. Okay, localized thunderstorms po yan. Lunes ng hapon, ay ano po ang amihan. May mga ulan-ulan ulit tayo. Padaan-daan. Martes ng umaga, meron din hanggang sa Martes ng hapon. May shear line affecting eastern sections ng Cagayan Valley. At meron din dito mga showers at thunderstorms sa Visayas at northeastern Mindanao. Miyerkules, November 15, yan po ang shear line. Kitang-kita po nila yung blue na yan. Shear line po yan. Bibigyan ng mga ulan sa atin. At ito po yung buong bagyo. Okay? Si LPA 95W. By the way, gagawa po tayo mga tracking, mga tracks niyan kapag naging fully isang bagyo na po siya. Storm watch muna tayo bago mag-advisory. Kasi nasa labas na po siya ng PAR. Yan po ang rainfall accumulation forecast hanggang sa araw po ng Lunes, Martes. So yan po ang mga ulan, dulot ng amihan, at ang posibleng another shear line. Kaya may mga ulan po tayo on and off.
Okay, so dyan muna natin. Tinatapos ang ating update. At let's hope and pray na mag-recurve. Hindi siya lumakas. Para maging okay po ang ating Pasko. Kasi mahirap po yan pag tumama ang mga bagyo sa atin. Magpapasko pa naman. Sana masaya ang ating bansa. At we'll see you again sa Lunes para ibigay sa inyo pinaka-latest po ng LPA na ito. Pag once na maging bagyo po ito, mag-switch na po tayo sa special coverage. Latest updates ng soon-to-be tropical cyclone, if ever. Kung hindi naman po, ay usual tropical analysis. Okay? Ito si Mike Padua. Good evening po at happy weekend to all. Be #weatherwiser. Mag-ingat po tayong lahat. Mag-pray. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.